All Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. I hope naririnig niyo ako. Naririnig niyo ba ako? Comment muna kayo dyan kung naririnig niyo ako ng maayos bago tayo magsimula. Para at least uh, masaya kasi baka imik na naman ako ng imik tapos hindi niyo pala ako naririnig. Okay, so yan. So medyo delay lang. Uh, medyo delay lang dito sa ano. Dito sa, sa live. Okay. May, may konting delay lang. So, comment kayo dyan kung naririnig nyo ako ng maayos before tayo magsimula. Alright, kinig, kinig, kinig. Okay, nakikinig naman. Okay, so yun. So, yun. Welcome ulit dito sa ating Q&A session. So, medyo maninibago kayo kasi dito, na, dito na natin sa Facebook group gagawin. So kasi, isa sa reason kung bakit ko to, bakit ako nag-decide na gano'n ay dahil para mas makapagbigay uh, ako ng value dito sa group natin. Kasi dito sa Ethical Nation, medyo napabayaan, <laughs> napabayaan ko itong group na ito. No? So aminado ako doon. Kaya gusto ko na ano na may panumbalik na maging ano mag, magkaroon din ng reason yung mga tao kung bakit nila gusto na sumali dito sa Ethical Nation Group which is free no which is free kung ano yung mga pinoprovide ko rin naman sa page, halos ipo-provide ko rin dito. Pero ang um, exclusive lang talaga dito sa Ethical Nation ay itong ating Q&A session. So, yun ang gusto kong mangyari. Gusto kong maging exclusive yung Q&A session sa mga talagang nandito sa Ethical Nation. Okay, nandito talaga sa Facebook group. So, magpoprovide provide pa rin naman ako ng content dun sa sa mga Facebook pages ko, pero uh, mas bibigyan ko ng value ito, which is my time kasi uh, magbibigay ako ng oras dito, no? Para sa akin 'yun ang pinakang importante na resource na meron ako, which is my time. No? Kasi 24 hours lang yung meron tayo, tapos 8 hours doon tinutulog ko, 16 hours na lang yung natitira para humataw ako. Tapos nagtatag nagde-delegate pa ako ng one hour. No, nung alam mo, isa sa mga na-realize ko, share ko na lang din sa inyo before tayo magsimula. At saka habang naghihintay pa tayo sa mga tanong, may mga nakita naman ako na tanong habang naghihintay pa tayo doon sa ibang mga tanong. Now, by the way, before ako mag-share, no? Uh, pwede kayong mag in sa StreamYard via Facebook para ma makita yung pangalan nyo dito sa ano dito sa ano dito sa StreamYard libre lang naman 'yan para ano pagka flinash ko siya later on especially do sa mga nagtatanong makikita niyo yung mga pangalan niyo for example parang ganito ayan ah, uh, bigyan ko yung example ayan okay shout out kay Christine Lou dito sa pin. So 'yan ganyan, may nalamas na ganyan. Pero hindi kayo makikita kapag ka hindi kayo nakalagin sa ano, naka, uh, naka sa Streamyard ang makikita lang Facebook user. So login muna kayo doon habang nagdadadalindal pa ako dito. Alright. So 'yun, um uh, isa sa mga na ko nung na-achieve ko yung ganitong certain level ng success ay mas i-value mo yung oras, 'no? Mas ma -va value mo yung oras? So, simula talaga ang ano eh, mabaliwalain mo yan, titake for granted mo yan, pero later on, kapag ka na-achieve mo na yung ganitong level, i-value mo ng i-value yung oras. Yung feeling mo palaging kulang yung oras. So, yun yung isa sa mga na-realize ko. Kasi, syempre, maraming nagdi-demand na sa time ko. And ang binibigyan ko lang talaga ng time ko is yung alam ko na magiging win-win. Meaning is yung magbe-benefit ako and at the same time, magbe-benefit rin yung tao na pagbibigyan ko ng time. Hindi pwedeng siya lang, hindi pwedeng ako lang. So, yun ang isa sa mga reason kung bakit sa mga previous training ko, naituro ko na ang pinapriority ko is yung mga leader ko. Sila yung talagang binibigyan ko ng time kapag kailangan nila. Yun, yun yung ibig ko sabihin. But, alright? So, yun, which is, kaya ako nabanggit yun, is dahil ito nga, para sa akin, mas special itong live session natin dito sa Ethical Nation compared do sa mga tawid to doon sa mga, uh, ito, doon sa mga uh, recorded videos na ginagawa ko kasi dito nagbibigay talaga ako ng time as in eh yun recorded yun eh meron akong video editor na nag edit para sa akin so in, ano lang naman recorded naman siya eh. ako pag nagre-record ako ng video ano lang naman isang araw lang naman yan inaabot so ganun Alright? So, shoutout muna sa mga nandito na. Okay? Para may flash ko, makita nyo yung mga mukha nyo sa screen. Kailangan nyo mag-log in dun sa ano. Dun sa, dito sa stream For free lang naman yun. Alright? So, shoutout sa mga nandito na. Shoutout dito kay ano. Pinakao na nag-comment. Ayan, si Ronnie. Hindi uh, ko na makita. Wait lang. Titignan ko dito sa kabila. <laughs> Kasi nandito yung pangalan nyo sa kabila eh. Ronnie, Dexter, Christine, Melody, Jovan, Dairin, Senmo, Mary, Vicmar, eh, mga masisipag ko na member pala to. Gerald, Jonathan, Vivian, uh, Mylen. Okay, si Perlan, eh, si Mylen. Shout out kay Mylen, always present. Uh, ma Perlan, uh, sino pa? Gerald, ano pa ba? Hindi. Ay, si Coach Jake, Isa, Jabel, and GN. So yan, welcome dito sa ating Q&A session. So kung sakali ma meron dyan sa inyong first timer, comment kayo dyan ng first time. And uh, we hope na makasama namin kayo dito sa ano dito sa aming Q&A session every Friday 8 PM Philippines time open to all network marketers as long as gusto mong maging successful sa ethical na paraan welcome na welcome ka dito and yun lang ang rule lang natin is bawal tayong mag-promote ng anything no para maging common ground natin ito kasi magkakaiba tayo ng companies eh. diba kahit ako hindi ako magpo-promote ng company ko dito okay kasi magkakaiba nga tayo ng kumpanya. So, kung maggagawin natin itong common ground, okay? I hope napanood na nyo naman yung intro regarding that. Alright, so with that being said, uh, let's proceed na sa unang question natin. Okay, so hanapin ko yung unang question natin. Ito, this is from Mylen. Okay, kay Mylen din, kay Mylen Vallejo. So, ayan. Eh, ganyan, ganyan yung lalabas, sabi ko sa inyo, di ba, Facebook user, kapag ka, hindi ka nakalagin kay ano, StreamYard. So, ayan. Paano po ma eliminate ang mga rejection at makapag-close ng sales na hindi mo kailangan kausapin sila ng personal? Okay? So, yon So, paano nga ba? Ito yan. Meron naman talagang technique na ganun na pwede mo siyang magawa. Hindi, na, hindi mo ma talaga may, hindi mo may eliminate ang rejection. Pero, ang nangyayari kasi, ito ha, <coughs> para at mga nawaan na, video presentation. Okay? Video presentation yung pinakang sagot dito. So, hindi naman talaga nawawala ng rejection. nari reject ka pa din, pero hindi mo nalang alam. <laughs> hindi mo na lang alam dahil mayroon kang ginagamit na video presentation. Okay? Yun yung ano, yun yung reason doon. Kaya mayroon ibang mga nagtuturo, zero rejection, ganyan, ganyan. Pero perspective lang yun eh. Hindi naman talaga zero yung rejection. Meron pa din kasi hindi naman lahat ng manunod ng video mo sasali. O di ba rejection pa din naman yun? Pero hindi mo na lang pansin. Okay? Hindi mo na lang napapansin, hindi mo na nararamdaman kasi ang nire-reject yung video na pinanood nila. Hindi na ikaw mismo. Unlike kapag ikaw mismo yung nagpe-present doon sa prospect mo, di ba? Tapos nire-reject niya, ikaw mismo talaga ramdam mo yung rejection, masakit. So, ganun yun. Okay? Ito, isa ito sa mga itinuro ko sa Ethical Recruiter course, yung paano ka makakagawa ng ganito, video presentation. So, basically, ano lang naman yan eh. Parang, uh, mag, pa, kung paano ka nagpe-present, diba? Videoan mo yung sarili mo. Eh, record mo lang, tapos yun. Yan ang gamitin mo. Pwede mo nang gamitin yun. Or, pwede mo rin i-leverage yung ibang kakilala mo na magaling mag-present. Upline, di ba? Upline, crossline, or sino man na magaling mag-present. Hingin mo nang, hingan mo ng video. di eh, yun na yung gamitin mo. Di ba? Di ba? So, yun yung, ano, yun yung concept about dito sa rejection. Hindi naman talaga nawawala yung rejection. Hindi mo lang nararamdaman. Ay kaya parang wala siya. Alright? So, Kasi hindi, ayun, hindi mo nakakausapin kakausapin sa personal kapag napanood yung video presentation. Pero based on our experience, kasi isa to sa part ng system namin na ginagawa namin sa grupo ko na meron kaming ginagamit na ganito, video presentation. Kaya yung mga member ko, di marunong mag hindi, <laughs> hindi marunong mag-present. Marami akong members, even mga leaders ko. No? Ay, yung mga leaders ko, natuto na lang sila ng kanila. No? pero hindi hindi rin talaga sila nagpe-present. Ah, maliba na lang doon sa mga leaders ko na old school, meaning yung mga nagbibilog-bilog na talaga dati, so marunong na talaga sila dati, katulad ko, marunong na talaga ako dati. Pag-presentahin mo ako, magbibilog-bilog ako, magsusulat ako pabaliktad sa'yo, kayang-kaya ko pa rin yan hanggang ngayon. Kasi dalon taon ko yung ginawa eh. So, maliban na lang doon, pero meron akong mga leaders, meron akong mga members na uh, nakakapagpasali, yung iba ang lalaki na ng grupo, di sila marunong mag-present. <laughs> di sila marunong mag-present, di sila marunong magsulat pabaliktad. 'di ba? So 'yun ang power kasi ng internet, 'yun ang power ng online. Kasi para sa akin, no, hindi importante ang business presentation para sa akin. na So medyo ano to ha, kontradikto sa typical na tinuturo. Pero diyan ko na build yung malaki kong team. Okay? Lumaki yung grupo namin na hindi naman ako nagma presentation sa dalawang taon mahigit. Naging nagbi-build ako ng network ko. Uh, dalawa, tatlo, apat na beses, basta less than 10 times lang ako nag-present ng manual less than 10 times. Two years and seven months na yata. Two years and seven months. Less than, so magti three years na. Less than, seven, less than 10 times na ako nagpresent ng offline. Most of the time, yung mga ganong presentation ko is on the spot. Nao on the spot ako. Diba? Alam nga naman na ano, alam nga naman na, halimbawa, kausap ko na, tinanong na ako, paano ba yung negosyo mo? alangan nga naman sabihin ko pa na, ah, mamaya na lang pag-uwi ko para maipapanood ko sa yung video, di ba? Alam nga naman na ganun. So, It's either ganon na ondas spot ako or pwede rin naman ang tinuro ko din sa mga member ko i-download nila yung video na ginagamit namin para pag na-ondas na pat sila papanood niya yon. Leverage. <laughs> 'Di ba? 'Yun ang medyo masaklap sa industry natin sa network marketing even do tinuturo sa atin yung leverage, hindi natin na-maximize ma yung leverage. Akala natin kailangan muna natin magkaroon ng maraming members bago magkaroon ng leverage. Hindi, pwede ka magkaroon ng leverage kahit pag isa ka pa lang. So ito yung isang example doon, 'di ba? Video presentation right? Power ba? Ayos, no? Okay, so yun. I hope nasagot ko yung tanong ni Mylen. Okay, next question tayo. Okay, this is from uh, Gerald. Okay, si Gerald, sabi niya, Good PM po, Coach. Tanong ko lang bakit po may mga lumilipat. <laughs> pare, pare lang naman pala to. Natingin pa ako dito eh. Uh, bakit po may mga lum lumilipat? Lumili lumulipan? Ano, ano, ba, ano ba yun? na network sa ibang company at sinisira ah, lumilipat na network sa ibang company at sinisiraan pang company inalisan nila na company all right <laughs> normal yan okay normal yan na nangyayari kaya dito mo malalaman kung sino talaga yung uh, kung sino talaga yung tawag dito yung merong prinsipyo kumpara doon sa wala And most of the time, ginagawa ito ng mga amateur. And even yung mga kinoconsider na leader, ginagawa rin nila yan yung paninira sa ibang company. Nung umalis ako sa company na kinabibilangan ko, aaminin ko yung dati, yung nauna. Aminin ko nagalit galit na galit ako. Hindi dahil sa ano, hindi dahil sa kanila, sa totoo lang, yes, may ibang mga appliance na kinagagalitan ko don. Pero hindi naman talaga, later on na-realize ko na hindi naman talaga sila yung problema. No? Ang kinagagalitan ko is yung pakiramdam ko na parang nauto ako. <laughs> yung parang nag, naging bulag ako na, alam mo yun, yung parang niloko ka ng matagal na panahon na hindi mo alam, tapos later on, two years later, tsaka mo nalaman, niloloko ka lang. Parang ganun yung pakiramdam. Yun yung pakiramdam ko. Kaya ako galit na galit nun sa mga unethical networkers. ngayon, hindi na. <laughs> no, hindi na. Naiinis na lang ako sa mga unethical networkers. Pero, ano din eh, hindi ko rin, hindi ko rin kasi pwede silang kagalitan dahil most of them, ay hindi lang aware na unethical yung ginagawa nila. No? Hindi lang sila aware. So, possible, karamihan sa inyo dyan, ganun, di ba? Hindi mo alam, hindi ka aware na unethical pala yung ginagawa mo. Basta alam mo sa sarili mo na nababagabag yung konsensya mo pag ginagawa mo yung mga unethical strategies. Pero hindi ka aware na unethical yung ginagawa mo. Basta hindi lang maganda sa pakiramdam. So, kaya hindi ako pwedeng magalit sa mga unethical networkers. No, even na yung alam kong sinasadya nila kasi wala naman point eh. Pag nagalit ba ako, magbabago sila. Hindi rin naman eh. ba diba? So, yun yung mga time na nagsisimula ako. Nagalit na galit talaga ako sa mga unethical networkers. Pero, no, hindi ko pa rin sila, hindi ko sila, no, hindi ko sila siniraan sa ano, sa ano, sa, even private. Pa, mas lalo na sa public, di ba? Kasi pwede nila akong kasuhan. <laughs> no? Pero in, even in private, hindi ko pa rin sila siniraan. No? Pagka, pa, ko lang binabanggit yung pinanggalingan ko na company. No? Pinanggalingan ko na company. So hindi ko sinasabi kung saan. Yung iba sa inyo alam, wag nyo na lang banggitin dyan sa comment section hanggat maaari. No? Kasi ayoko na magkaroon ng issues sa kanila. Kasi nga, uh, may mga maganda rin naman silang ginagawa kahit papano. And damit ko naman yung may-ari, mabait naman. So, far, mga ganun-ganun. So, yun nga lang, hindi talaga ako fit para sa kanila yun lang naman yun. Hindi ako fit sa kanila. So, pero hindi ko sila binadmout na ganito yung company niya. Hindi ko sila binadmout sa ibang tao ever since. No, kaya nga hindi ko binabanggit kung anong company. Di ba? So, even sa private. Pag tinanong na lang talaga ako sa private, anong company ka? Eh, doon ko na lang sasabihin kasi private naman yun eh. At saka, pero kahit sabihin ko, tinanong lang naman ako, wala naman ako sinasabi mo sa mga. <laughs> no? So, dyan mo malalaman. Kasi sabi nga, di ba, may kasabihan na malalaman mo ang tunay na kulay ng isang tao kapag wala ka ng pakinabang sa kanila. So I think, ano rin yun eh, it goes both ways, no? Uh, malalaman mo ang tunay na kulay ng isang tao kapag ka, uh, wala na silang pakinabang sa iyo, wala ka ng parang isa lang yun. parang, <laughs> pero malalaman mo ang tunay na, ano, na tun, wala na sila, ayun oh, na, yun na pala yun yun na pala yun. Well, malalaman mo ang tunay na kulay ng isang tao kapag wala ka ng pakinabang sa kanila. So, si company na inalasan nila, wala ng pakinabang sa kanila. So, lumabas na yung tunay nilang kulay. Yan yung sinisiraan, sinasabihan ng kung ano-ano. Alam mo yun, ang nakakaano lang, nakaka, nakakashit lang. Hindi ko alam yung, yung tamang term ay. Kasi, nag-benefit ka pa rin naman sa company na yun eh. Kahit hindi mo nagustuhan, even ako, Diba? Kahit hindi ko nagustuhan yung company, yun rin siguro yung reason kung bakit hindi ako hindi ko sila binabadmouth. Even ako bina, even though ako binabadmouth nila ako. No, ang dami, ang dami diyan. Binabadmouth nila ako doon sa pinanggalingan ko na company. Ang dami na sinasabi kung ano-ano sa akin. Ngayon, di na sila umiimik eh. <laughs> Namimiss ko na nga eh. So, binadmouth nila ako. Even though ganun, No? Nagalit ako, nainis ako, pero ginamit ko na lang yun as motivation. Kasi doon ako na sa ganun eh. Sabi nga, someday, papatunayan ko sa inyo. Yun, eh. tahimik na sila. So, hindi ko sila, yun rin isa siguro sa reason kung bakit hindi ko sila binadmout. Kasi, ang laki na naitulong nila sa akin. Even though, yun nga, unethical sila, given na unethical yung culture, unethical yung group, unethical yung mga pinaggagawa. Pero siguro naman hindi lahat sila majority lang. <laughs> Pero hindi naman lahat sila unethical ng ganun. So isa rin sa reason ba't ko sila binabad kasi malaki yun na itulong nila sa akin at na-appreciate ko yun. Kasi is, bilang isang introvert, no, bilang isang introvert, uh, hindi talaga, talagang salungat eh. Talagang hindi, kung, kung huhusgahan lang ako ng ano eh, kung pagdating sa success, tapos network marketing pa, di ba? Kung saan, sa network marketing, ang negosyo is yung pakikisama sa tao. Yung pag ng tao, relationship sa tao, unlike sa typical na business, ano lang naman eh. Uh, usually, ano lang naman, bebenta ka lang, ganun lang, di ba? Pero bilang introvert, mahirap yun. Sobrang hirap yun. Ka total kabaliktaran. Di ba typical sa network marketing yung sinasabi ng mga tao na, although totoo naman, pero meron lang konting problem. Halimbawa, sa network marketing, kailangan para, para ka su maging successful, kailangan maboka ka, kailangan ma-influence ka, kailangan magaling ka magbenta. Di ba yung typical na sinasabi? Nasabihan na ba kayo ng ganun? Di ba? para ka maging successful dyan, kailangan mo yung mga bagay na yun. Wala ako nung lahat. <laughs> As in, wala ako nung lahat. Hindi ako maboka, hindi ako ma hindi ako marunong magbenta. Lalo-lalo na hindi ako ma -impluensya. Nga, ang kaibigan ko, ang mga kaibigan ko ay ano eh, bilang sa daliri. Tapos hindi pa ako yung leader sa kanila. Kaladkarin din ako. Yung diba? so, masama sama masama-sama lang ako, sabay-sabay lang ako. So, wala sa akin yung lahat. Bakit nandito ko ngayon sa posisyon na to? Diba? Pero ang, ang, ang point doon is yun nga, dahil sa pagiging introvert ko and uh, ang ang um, mas nangibabaw sa akin, pwede kong gamitin excuse yun eh. Hindi ako asensya yan kasi mahihain naman ako. Di ba, loser? Pwede kong gamitin excuse yun, pero mas nangibabaw sa akin yung kagustuhan ko na magkaroon ng magandang buhay kaysa dun sa excuse ko. Kaya mas pinili ko yung pangarap ko kaysa dun sa excuse, excuse ko. Pag nag-excuse ba ako, asenso. Ah, ang ganun, ang simple lang naman, simple ko lang naman mag-isip eh. Pag nag-excuse ba ako, ginamit ko itong excuse na to, asenso ah, na ba ako? Hindi. Pero pag sinubukan ko, pwede. Hindi sigurado, pero pwede. Ito may chance, ito wala. Nag-excuse ako, zero chance na umasenso ko. Zero. Zero. Dito meron. Hindi ko alam kailang percentage, pero meron. Kahit 1% lang yan, meron. Mas okay yung 1 kaysa sa 0, di ba? So, mas pinili ko na mag-adjust, mag-adapt. So, yun ang naitulong sa akin nung previous company na kinabalangan ko kasi offline, traditional way. Kaya nga 'di ba sinasabi ko present pa uh, present mano-mano, bilog-bilog, nagsusulat ako, nagbibilog-bilog ako pabaliktad. 'Yun yung mga naitulong sa akin kasi naging confident ako nato. Nabigyan ako ng confidence kaya kong humarap sa tao. No, introvert pa rin naman ako hanggang ngayon, pero kundi dahil doon, isa rin sa mga naitulong sa akin is yung ganito, magaling na ako magsalita. Kasi two years kong ginagawa eh. Yung iba, akala nila, noon, uh, sa simula pa lang, kailangan gumawa ka na ng mga ganito, video ganyan. Hindi. Two years na ako nagsasalita. For two years, hindi nyo lang nakikita kasi hindi naman bini-video Kaya nung paglabas ko, na nagsimula na ako ng magvideo, hindi pa naman ako agaling, pero fluent na ako magsalita. May confidence na ako. Hindi pa ako magaling. Kung makikita nyo yung mga lumang-lumang-lumang videos ko way back 2016, makikita nyo yun uh, dubyut na dugyot na dugyot pa ako, ang payat-payat ko. No? Sino sa inyo nakakita na? No? <laughs> Even sa YouTube, makikita nyo yon na hindi pa ako ganun ka confident. Minsan, medyo nahihiya pa ako. Minsan, na ano pa ako, medyo eh, mahina yung boses ko. Pero, tuloy-tuloy fluent. Yung, ano, tapos, may laman yung mga sinasabi ko. Kasi nga, two years ko na siyang ginagawa. Before. ba diba? So, yun yung mga naitulong sa akin. Isa yung no, pinakamalaki, na-develop yung personality ko, na-develop yung yung pagiging mahiyain ko, na-build yung confidence ko. Kasi offline yan eh. Talagang, ano make or break pag sa offline para sa inyo mga nag-offline diyan makaka-relate kayo make or break yan it's either mag-quit ka kasi hindi mo kaya di ba or mag ma-make ka or ma-develop ka kasi nalampasan mo yung challenge and sobrang laking challenge sa akin bilang introvert na tao na mahihiyain ayaw ko sa maraming tao isipin mo na ha ayaw ko sa maraming tao ayaw ko sa crowded na tao hindi ako mahilig pumunta sa mga concert sa mga 3-day sale sa mga bar kung saan siksikan yung mga tao ayaw ko ng mga ganon pero napunta ako sa network marketing. Di ba ang ironic? Kasi kailangan mo ng maraming tao dito. Di ba Para ka magkaroon ng ano, passive income. So, nabago sa akin yun. Kaya naisip ko, bakit ko ibabadmouth sila? Eh, malaki rin naman na itulong sa akin. Even though ganun yun nangyari, hindi ako naging fit sa kanila kasi ayoko ng culture, ayoko ng principles nila. Pero may itulong pa rin naman sa akin eh. Diba? So, lalabas ang tunay na kulay ng isang tao pag wala na wala na wala na silang pakinabang sa iyo. Wala na silang pakinabang sa company kaya eh, sinisiraan nila. So, wag na wag niyo gagawin niya. Napaka-amateur at napaka-immature na gawin nito. Dati isipin mo 'yon, dati nung nakikinabang sila sa kumpanya, we are the best, we are number one. ay grabe talaga si Power Payaman. Power pa Power Payaman Company International. Di ba? Grabe talaga. Tapos ngayon, nung lumipat ka, ay pangit yan. Di tanga, parang tangangit? Nakakabobula. <laughs> so napaka amateur, napaka immature na way na gawin. So yung gagawin yung ganun. Okay? Pero wala na tayong magagawa sa kanila. And explain ko lang sa inyo yung reason kung bakit nila ginagawa yan. So immature, amateur. And even yung mga ibang mga leaders, ganun. Hindi naman kasi, hindi naman kasi basihan. Isang, ano lang eh, tawag dito? Parang isang, ano bang term doon? Parang isang factor lang yung maraming pera sa success. 'Di ba? Pero marami na may hindi marami. May pero may mga kakilala ko na maraming pero per, pera pero immature mag-isip. Maraming pera pero amateur mag-isip. Maraming pera pero alam mo yun uh, siguro parang alam mo yun, parang sa, sa personal itulak mo uh, gulatin mo lang tatakbo na. Hindi hindi lang ano eh hindi lang yung dami ng pera yung ano yung basehan ng success. Isang factor lang yan eh iba Kasi gusto mo ba na gano'n? Ah, uh, tawag dito, uh, marami ka lang pera pero hindi mo kayang humarap sa crowd, hindi mo hindi ka marunong makisama, no? Hindi ka marunong magpasunod, so, parang actually malabo na magkaroon na maraming pera sa ganung paraan unless unethical yung gagawin mo, 'di ba? So 'yun yung 'yun yung point ko. Kaya di develop lang. Hindi hindi lang basehan yung maraming pera. Kaya wag kayong wag kayong basta-basta na porket siya maraming pera, naka-sports car eh, ifa follow nyo na. Hindi actually katulad nito ngayon inaaral ko actually TikTok <laughs> inaaral ko kung paano ba paano ba to paano ba to gumagana so meron ako ibang mga pinafollow doon meron ako pinafollow doon na networker na before ko siya i-follow pinanood ko lang yung muna yung ilan sa mga content niya kasi hindi ko alam hindi ko alam kung paano ko nagawa pero siguro sa tagal ko na rin sa industry na na-develop ko na nalalaman ko kung pinipeke lang ba nito. even sa video nalalaman ko kung peke lang ba to pakitan tao lang ba to, to legit siya na ganun talaga yung ugali niya. So, meron ako mga fina-follow na ilang mga networkers doon na ang fina-follow ko is kapag alam ko kung sino sila. Kapag alam pagnakita nakita ko na legit, yung malakas yung kutob ko na legit to. Hindi ko, hindi ko guarantee, pero malakas yung kutob ko na legit to. So, yung mga ganun, kaya huwag basta-basta na magbebase kasi naka-sports car, naka-lambo, naka-perari. So, dapat makinig tayo sa kanya. Hindi, pakinggan nyo muna kung ano yung sinasabi nila pakinggan nyo muna kung ano yung values nila. Alamin nyo muna kung ano yung principles nila. Okay? Kasi marami dyan nagpapanggap lang naman. Hindi lang sa resulta na nagpapanggap, kundi nagpapanggap rin na mabait ko no, diba? humble ko no. Marami dyan. Ako hindi ko sas hindi ko pwedeng sabihin ako humble, di ba? Ewan ko, husgan pag nakilala niyo o nakita niyo ako sa personal, eh. Diba? Pero sa para sa akin hindi naman ako humble. Mayabang pangako para sa para sa akin mayabang pangako eh. Pero hindi naman ako nagpapanggap eh. Kaya nga di ba sinasabi ko sa mga videos ko, kung sa tingin mo ay, kung hindi mo nagugusto yung mga pinagsasabi ko, yung way na panalita, ko, di mo um, kong um, panoorin, wala akong pakialam. Kasi hindi naman ako, hindi naman ako naghahanap ng maraming likes or followers or whatever na ganyan. No? Ang gusto ko is ma-spread yung vision, which is yung ethical nation. Yung ganun. So, ganun. Kaya iwasan nyo. Iwasan nyo. And suriin nyo ng mabuti kung sino yung mga sinusubaybayan nyo. Even ako. Even ako. No, kasi baka hindi tayo ano, hindi tayo magtugma ng principles, hindi tayo magtugma ng pinaniniwalaan. No, even ako, suriin niyo ng maigi. All right? So I hope na marami tayong na, napalayo na ba. <laughs> Masyado na pa napalayo. Okay, so I hope na ano na ano ko kayo doon. Nasagot ko yung tanong ni ni Gerald, tama ba? Marami ba natututunan so far? Okay. Marami ba natututunan so far? Comment kayo dyan. Since ko tayo ngayon pagbibigyan ko yung mga <laughs> yung mga members ko, kayo yung mga team genuine. Kasi dun sa mga previous na live sa page is, hindi ko sila pinagbibigyan kasi meron kaming exclusive eh. No? Uh, pero ngayon, kasi ko pa lang tayo na nandito, so pagbibigyan ko na, sayang rin naman. Nandito na rin lang naman kayo. Okay, it's already 8.33, so meron pa tayong 27 minutes. Alright, next question from Jovan. Okay, Jovan. Paano po ma-motivate yung mga prospect na nagsasabing PM lang kita kapag di na ako busy at saka yung nagsasabing baka maka -pay in ako next week tapos nawawala, di na mamansin. Hindi mo sila ma-motivate. Kailangan mo lang talaga silang i-follow up. No. Meron, ka, meron naman ako di ba tinuro sa, sa academy natin, sa Team Genuine Academy ng, about sa follow-up, yun lang ang gawin mo ulit ulit mo lang yun. Kung ano yung tinuro ko doon, ganun lang. Ganun lang gawin mo. Kasi ang importante dito, yung, ang prospect mo kasi, hindi kasi natin malalaman, palagi nyo itong tatandaan, selling, whether selling or recruiting, doesn't matter. Kasi pares lang sales yan. It doesn't matter. Hindi natin malalaman kung kailan yung tamang time para sa kanila. May mga prospect tayo na kahit mismong sila, alam nila na kailangan talaga nila yung product. Gustong-gusto talaga nila yung product or gustong-gusto nilang sumali sa business mo wala silang pera ngayon. <laughs> no? Wala silang, hindi natin alam yung mga sitwasyon nila sa buhay eh. May, ma hindi naman lahat magsasabi. Kahit gustong gusto na nila. So, minsan yun lang talaga yung nagiging problema. Means, madalas hindi nila sinasabi. Kaya sila nagawa ng mga ganitong excuses. No? Busy ako, saka na lang, next time na lang. Eh, pero ang totoo, minsan kasi mahihiya sila, wala, wala akong pera eh. <laughs> Di ba nasabihin? May mga tao nagsasabi na ganun. Pero mga sir, hindi. Siyempre, may pride din yung mga tao na yan. Eh. So, kaya ang goal natin, no, bilang market, ay, yung, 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 prospecting, sharing the business or the product, uh, closing handling objection, is just parang unang face lang yan. Pero ang pinakang importante sa lahat, no, uh, mali pala itong tanong na, ano ko. <laughs> ito pala. Okay. ang pinakang importante sa lahat is follow-up. Katulad nga nung tinuturo ko, the money is on the list, the fortune o yung kayamanan na sa follow up. Kasi hindi mo malalaman kung kailan sila ano eh, kung kailan sila kung kailan magiging tamang time, kailan sila magkakapera. Kasi for example, ganito. Alibaw, let's say, ganito naman another example. Nangyayari to ha. May pera siya. Okay? May pera siya. Gusto niya sumali. Nagandahan siya. No, convinced na talaga siya. Emergency. <laughs> Di ba normal? Normal. <laughs> Di ba normal na nangyayari yan? emergency. Minsan, sinasabi nila, madalas hindi nila sinasabi, dyan na pumapasok yung Indian pay-in. Okay? So yan, maraming reason kung bakit. Pero hindi na natin kailangan alamin yung mga reason na yun kasi wala tayong magagawa. O ngayon, nalaman mo, or, alimbawa, emergency, kung ano man. Alimbawa, yun, Magbabayad na siya, tapos biglang tinawagan ng, ng anak. Alimbawa, ma, kailangan ko ng pera kasi may project kami. Iyon e, yung pera na available na meron siya. Sinuunahin niya. 'di ba? Syempre yung anak niya. 'Di ba? So ngayon, hindi ba nangyayari ang mga sitwasyon na yun at sobrang dami pa. Libo-libo baka millions of reasons, napakaraming reason. Pero wala namang mangyayari kung alam natin yung mga reason na yun eh. May magagawa ba tayo? Wala naman eh. alang naman sabihin mo na, hindi mas okay itong business kaysa sa anak mo. <laughs> hindi mas lalo pang umayaw yun. Yeah? So, ang pinakang magagawa natin is to follow up. Mag-follow up, mag-follow up, mag-follow up. Yun lang. Yun lang magagawa natin eh. And at the same time, alam mo yung maganda kapag nag-follow up ko lang, yun lang inisip mo, mag-follow up. Hindi mo na kailangan isipin mo ano, ano kayang rason? Paano kaya? Siguro ni negative siya. Nagsasayang ka ng oras. Nagsasayang ka ng oras, nagsasayang ka ng energy, kakaisip sa mga ganung bagay na wala ka namang magagawa. So, yun ang pinakang bottom line ng itinuturo ko sa inyo ngayon kung wala ka namang magagawa, wag, wag mo nang pansinin. <laughs> wag mo nang bigyan ng time at effort. Wala ka namang magagawa eh. Kung hindi kanya, halimbawa, in-engine -in ka na pay-in, sinisin zone ka. Pero every time nagfa follow up ka, sinisin zone ka. Sinisin zone ka lang. Maganda yun! Maganda yun! Yung, yung iba sa inyo, Coach, nasisiraan ka na ba? Paano naging maganda yun? Sinisin zone nga ako. <laughs> maganda yun. Bakit hindi ka binablock? ibig sabihin, interesado pa siya. Kasi kung blenak ka niyan, ibig sabihin, nakulitan siya sa'yo. Wala ka na magagawa doon. Next, move on. Diba? Merong mga ganong prospect. No? Sa tagal ko dito, na-experience na ko na yung ganyan. Meron akong mga napasali before, na alam mo, sabi niya, isa meron, hindi ko maalala kung sino, pero may napasali ako na prospect before. Either nabentahan ko ba yun o napasali? Pero basta, ang sinabi niya sa akin is, kung hindi ka lang consistent sa pag-message sa akin, no? Uh, siguro, baka hindi na ako bumili or hindi na ako sumali. <laughs> no? May ganun, meron pang meron, meron pa akong mga na-encounter na napasali ko, sabi sa akin, sige na nga. Ang kulit mo eh. <laughs> 'Di ba? naman yung ang kulit mo black, 'di ba? Wala tayong magagawa doon. So ang goal, mag-focus lang kayo sa kung ano yung magagawa nyo, which is to follow up. Create new, hindi mo naman, ang ano naman, wag nyo naman masyadong literally na nag-prospect ka ng sampo, tapos nag-follow ka na lang dun sa sampo. Hindi ganun yun. Tanim pa rin, tanim ng tanim ulit. Prospect, new prospect, new prospect, new prospect, and then follow up, follow up, follow up, follow up new prospect, follow up, new prospect, follow up. Walang katapusan. No? Walang katapusan. Kasi kung iisipin nyo, eh, ilan ba yung kailangan kung prospectin? Ilan ba yung kailangan kung i-follow up? No? maiisip mo ba yan kapag nagtayo ka ng sari-sari store? Nagtayo ka ng traditional business like sari-sari store, water refilling station, karinderia, bakery, di ba? Ganun ba iisipin mo? Ilan ba yung kailangan kong maging customer? Ilan ba? mag -iisip ka ng ganun? Siguro okay na sampo. <laughs> di ka tatagal ng isang linggo. Unlimited. Hanggat merong taong nabubuhay dyan. <laughs> nung gustong bumili or willing bumili or basta nabubuhay at humihingang tao, di ba? po prospectin ko yan. Okay? So, I hope na naiintindihan yun. Huwag nyo nang gawin. Ito, palagi mong itatanong sa sarili mo uh, before mo bigyan ng time and effort ng isang bagay na may magagawa ba ako? O inindyan ako ng pay-in. Sinabi, next week tapos hindi na ano hindi na tuloy. Anong, gaga anong magagawa ko dun? Mag-follow up. <laughs> 'di ba? Mag-follow up. Ganoon lang naman eh. 'Di ba? 'Yun ang problema ng mga network. 'Yun ang isa sa mga pinakamalaking factor na naghihiwalay sa successful na network marketer at sa hindi. Yung successful na network marketer, marunong mag-follow up, matiyagang mag-follow up dahil naiintindihan niya. Yung hindi successful na network marketer, masyadong pinipersonal yung rejection. Alam nyo ha, ito ha, merong isang network marketer. Okay? Legend to sa network marketing. Okay? Buhay na legend. And uh, top one siya. Consistent sa kumpanya na kinabibilangan niya. Hindi ko na lang siyempre papangalanan. No? Sa kumpanya na kinabibilangan niya, malaki yung kumpanya na kinabibilangan niya. And uh, sobrang galing niya. As in, idol ko na siya ever since. Matagal na matagal ko na siyang idol. Way back 2014, ganyan. Nagsisimula pa lang ako. Napapanood ko na siya. Tapos, nung napagsaran kami ng company, uh, tapos lumipat kami, <clears throat> nung lumipat kami, later on, nakausap ko siya. Tapos, nire-recruit niya ako. Nire-recruit niya ako. Alam, sabi ko, sabi ko, sayang, kung hindi lang nauna tong company na sinalihan ko. No, kung hindi lang to nauna company na sinalihan ko, baka sa'yo ako sumali. Sayang. No. Alam mo yung malupit? Hanggang ngayon, pina-follow up niya pa rin ako. <laughs> Hanggang ngayon, kinakamusta niya pa rin ako. That was 2018. July 13, 2018, 2019, 2020, 2021. 3 years. Fina follow up pa rin ako. Doon ako humang doon ko na intindihan, shit, follow up talaga. Kasi legend na siya as in sobrang yaman na niya. Top one siya, sobrang laki ng grupo niya sa buong mundo. As in napakagaling. Fina follow up ako. Fina follow up pa rin ako 3 years. Kinakamusta pa rin ako? Tapos kayo? <laughs> Kita mo? Kita mo? Doon ako humangat at mas lalong humanga sa kanya. Ay, eh, grabe. Ya? Yeah? Grabe. Diba? Knock on the wood, kung ano man na mangyari, which is sana hindi, no? Magkaroon na naman na hindi maganda mangyari sa company or whatever, malamang sa kanya ako sasali. Kasi nag follow up siya eh. Maalala ko siya kasi nagme-message siya. Kita nyo? Legend na yun. Mayaman. Sipin mo yun. Tapos kayo, ayaw nyo mag-follow up, ayaw nyo tiyagaan. O yun ang reason. Bakit ganyan yung resulta na meron kayo? No, hindi lang to para kay Jova na nagtanong. Para sa inyong lahat na mga hindi matiyagang mag-follow up. <laughs> Di ba? Oh, kaya ganun. Ako mismo ganun ginagawa ko. Follow up. Follow up. Kamusta? Kamusta? No, yung mga nireject ako before, binabalikan ko. Kamusta? After a week, after a month, babalikan ko. Kamusta? And even ako, yung, yung isa sa mga uplines ko ganun. Yung uplines ko na, yung upline ko na consistent top 4. No, ah, uh, kilala nila yan. Consistent na 4, half million kinikita buwan-buwan passing. Yun din yung isa sa ginawa niya. Kaya siya pumutok. Yun din yung ishinare niya sa amin. Marami siya before na kakilala way back years ago. Mga kakilala, nasa iba't ibang companies, ganyan. No, naghiwa-hiwalay sila. Ay magkakasama pala sa isang company, tas naghiwa-hiwalay sila. Pero hindi sila, hindi niya hinayaan na mawala ng communication sa mga tao. Eh. Patuloy pa rin. Even though magkakaiba na sila ng company, pakikipagkaibigan, relationship, tinanggal niya yung business. Hindi niya inisip yung business kasi inisip niya relationship. Sa tao. Which is yun naman talaga yung essence ng network marketing. Eh. Yun naman talaga eh masyado lang tayo nakafocus sa pera. Masyado lang tayo nakafocus sa commission. At yun ang reason kung bakit ganyan. Nag-half million siya buwan-buwan. Passive yun ha. Passive. Ibig sabihin kahit tulog. Kahit walang ginagawa. Kahit nakatunga nga lang maghapon. Yun ang isa sa pinaka reason kung bakit niya nagawa yun. Kung paano niya nagawa yun. Follow up. Follow up. Kaya doon talaga tumatag yung paniniwala ko na the opportunity is in the follow up talaga. Hindi bago tong turo na to. Hindi to bago. Luma na to. Okay? Kaya kung hindi mo pa rin na-achieve yung result na gusto mo, yun, alam mo na kung bakit. Tamad ka mag-follow up. Hindi ka consistent mag-follow up. Masyado mong pinipersonal yung rejection. Power, no? Ayos. Alright. Next question. Meron na lang tayong 15 minutes. I hope nasagot ko yung ano na yun, yung tanong na yun. Alright. Ito, next question from Christine. Uh, kausapin. Paano po ba maging motivated sa network business kahit maraming negative sa paligid? Okay. So, ito 'yan. Ang pag ito ha, yung pagiging negative natin or positive natin, tayo lang naman ang gumagawa nun. Walang kinalaman kung anong nasa paligid natin. Walang kinalaman 'yan. Yun 'yung palagi n'yong tatandaan walang kinalaman kung ano yung ginagawa, sinasabi sa'yo ng mga tao sa paligid mo uh, sa kung ano yung nararamdaman mo. Akala lang natin ganun eh, kasi negative siya kaya oh, sa maloob loob ko. No? Hindi totoo yun. Ito ha, bibigyan ko kayo ng example. Halimbawa, ito na si Christina yung example. Okay, ano ba sinabi ko kay Christine? Okay, joke lang to ha, hindi example lang to hindi. Example lang to, wag niyo pe Wag mong pe-personal ang Christine. Example lang to. Sinabi ko kay Christine, Christine, alam mo wala kang mararating sa buhay. Wala kang patutunguhan. Kaya sumuko ka na lang. Na? So ngayon, narinig ni Christine 'yon. Si Christine ang tanong, may choice ba si Christine? Actually may choice si Christine eh. Dalawa, either tanggapin niya yon or hindi niya tanggapin. Yun lang ang choice niya. Either pwede niyang sabihin sa sarili niya, tinanggap niya na, siguro nga tama ka. Siguro nga. Sige, susuko na ako. First choice. And yun yung choice na madalas ginagawa ng ibang tao. Second choice, itong pwede, ito yung tamang choice. Pwede sabihin ni Christine, sino ka para sabihan ako ng ganyan? Anong alam mo sa future ko? Manguhula ka ba? Sino ka para sabihan ako ng ganyan. Di ba? So, ngayon, ang tanong, anong, ako ba yung reason kung bakit maninegative si Christine? Dahil sa sinabi ko? O siya? Kita niyo? Ha? Kayong pipili eh. So, ang, ang point dito is kailangan mong sanayin yung sarili mo na i-reject yung opinion ng ibang tao na negative pagdating sa'yo. Even ito yung may challenging to. Madaling sabihin mahirap gawin, challenging to. Pero, kaya mo siyang practice na yun eh. Yun ang pinakam pinaka practice mo kapag ka negative sa paligid. Practice na yun. Yun ang pinakam practice mo. Kasi once na malampasan mo yan, no, nag-level -nag up ka na ulit. Nag-level up na lang yung, na-develop yung confidence mo. Kasi maraming tao rin nagsabi sa akin ng gano'n. Ang masaklap pa, no? Family pa. Family. May mga times noon na ano, maiiyak na lang ako. Pero, that, kasi masakit eh. Pero, hindi ako, never ko naging option na ano, sumuko. Alam mo pala yung sinasabi, kahit umiiyak ako, sinasabi ko, papatunayan ko sa inyo. Di ba? Pero pwede ko naman sabihin at that time na, siguro nga tama kayo. Tama nga siguro kayo. Di ba? ako yung may choice. Kung ano kung, kung tatanggapin ko ba o hindi. Wala silang kinalaman. No? Like ano lang sila nagbigay lang sila ng opinion nila. Pero hindi sila yung magde-decide kung ano mangyayari sa akin o hindi mangyayari sa akin. Ako pa din. It's my choice. Choice ko 'yun. No? Di ba? So, yun know, ang pinakang ano, pinakang challenge, ang pinakang practice mo. Every time may negative sa paligid, is papraktisin mo yung sarili mo na i-reject yung mga bagay na yun. Hindi mo siya tanggapin. Gamitin mo as motivation. Kasi para sa akin, totoo yun, natututunan yan. Yung skills, natututunan yun. Kaya mong, kaya mong, i, ano, kaya mong balik tanin. Kasi perspective lang yan eh. Pananaw lang yan eh. Palagi niyong tatandaan. Kung, kung walang, wala, kung wala kayong kalaban sa loob, walang makakatalo sa inyo sa labas ikaw yung pinakang kalaban mo, kaya ka nani-negative kasi tinatanggap mo. Tinatanggap mo yung sinasabi nila eh. Diba? Hindi naman ibig sabihin na makikipag-away ka. Hindi, <laughs> hindi yun ang point ko ha. Diba? Hindi mo sasabihin na ano, yung, yung binigay ko na example kanina, sino ka para, wag, wag ganun. No? Actually, sa isip mo na lang yan. Sa isip mo na lang yan. Um, ang gagawin mo na lang is papraktisin mo yung thinking mo na i-reject yung mga ganong bagay. I-reject yung ganong negative. Practice. Okay, practicein mo talaga. Kasi hindi tayo sanay na ganun. Hindi, tayo, hindi natin alam eh. Hindi tayo aware sa mga ganong bagay eh. Diba? Naituro ba ito sa atin sa school? Di naman eh. Diba? Sa school, ang tinuro sa atin. Yun ang nga ang ginawa. Kaya nga tayo ganito. Kaya kayo ganyan. Okay, kasi na-program kayo sa school. Natanggapin nyo lang lahat ng information na binibigay. Na-program tayo sa school. Na ito ang tama. Pag sinabi ng teacher, yun ang tama. Kahit mali, yun ang tama. Noong program tayo na ganun eh. So, di natin kasalanan. Pero that doesn't mean hindi natin pwedeng baguhin. Dapat natin baguhin. Kasi dito sa negosyo, palagi nyo tatandaan dito sa negosyo na to. Hanggat hindi ka nagiging successful sa loob, hindi ka rin magiging successful sa lamas. Palagi nyo tatandaan na it always start in the inner world, sa loob ng isipan. Yung mundo natin sa loob ng isipan natin, dyan palagi nagsisimula lahat. Diba yung, yung typical training, mindset equals action equals result, yun din yun eh no? Kailangan sa loob muna lahat. At ang, yung sarili mo, it's either your best friend or your worst enemy. Madalas, worst enemy mo yan kasi na-program siya na hindi ka aware. So kaya kailangan yun, i-reprogram -re mo na yung sarili mo na maging kaibigan mo yung sarili mo. Yung subconscious mind mo yung tinutukoy ko. Sa paanong paraan? Sa pag ng mga gantong training, panunood ng mga motivational training, panunood ng mga personality development training, pakikinig ng mga positive music, kung ano yung gusto mo na ma-program, lahat ng pa kung gusto mo ma-program yung utak mo na positive, yun ang palagi mong i-expose sa sarili mo positive. Kung nai negative ka na sa paligid mo, mag-headset ka, makinig ka ng training. Ganun ang ginawa ko dati. Yeah, ganun, ganun ang ganun ang ganun ang ginawa ko lang dati. Sa kagustuhan ko nga na magbago, lumayas pa ako sa amin. Hindi ko sinabing gawin yun, ha? As much as possible, iwasan nyo hanggat kaya nyo iwasan na gawin yun. Pero sa kagustuhan ko, kasi puro negative nung mga time, 2014 yan, Tato. Puro negative sa bahay namin. Negative yung pinapanood, negative yung pinag-uusapan, yung mag magulang ko, nanay ko, negative. Lola ko, negative. Diba? To the point na lumayas na lang ako sa kanila. Nung una, pinalayas ako, tapos pinabalik ako. Yung ikalawa, ako na talaga yung lumayas. Ayoko eh. Gusto kong, gusto kong masenso eh. Ayoko lang ganun. Diba? Nangupahan pa ako Pwede naman libre na lang yung tinitirahan ko. Nangupahan pa ako para lang makalayo sa kanila. Ganun ako kadesperadong umasenso. So ito yung bunga. Diba? Okay, so I hope na naintindihan yon, Right? Walang kinalaman yung mga tao sa paligid mo. Nasa sa'yo yan kung tatanggapin mo o hindi. Alright, so last question na tayo. Kasi matatapos na tayo. Meron pa kaming training after nito eh. Uh, last question uh, ito about sa follow up meron akong tanga sino to meron akong video sa YouTube mas okay yung panoorin mo yung Gerald about sa follow up uh, kasi limited time na lang tayo eh uh, sino to Okay, ito si Okay, Kevin, tama ba? Okay, ito si Kevin. Kevin de la Cruz. Bakit kaya may mga apply na after po kayo magpa-pay in, ay huyo ka na. so, alam mo, ito yung ano eh. Uh, okay lang po ba nakakulitin namin sila para turuan kami? Uh, ito yung nakakashit din kasi even ako, ang hirap din i-figure out kung paano mo malalaman kung yung upline mo ay ganito, naiiwan ka na lang sa ere pagkatapos mong sumali or hindi. So ang hirap i-figure out eh. Hanggang ngayon iniisip ko pa din, paano mo ma-figure out yan? Para kasi para kasi nanguhula eh, beforehand eh. Kasi ang daming, ang daming unethical networkers, no? Wolf in sheep's clothing, alam niyo ba yung kasabihan na yun? Yung mukha lang mabait sa labas. Yun, kakamustahin ka everyday. Tapos alam mo yun, pa, daig pa yung jowa mo kung mga musta sa'yo. Kamusta ka na? Kumain ka na, na? Nung hindi ka pa sumasali. Pero pagkasali mo, nung malaman niya na nagbayad ka na, wala na. Hindi ka na pinapansin. So ang hirap malaman kung pa, kung sino yung mga ganun eh. Ang hirap malaman. Pero isa to ha, isang clue. Isang clue. Pag unethical networkers sila kasi isa, yung, isa, sa mga sign ng mga unethical networkers yung malakas mang hype. No, hindi naman lahat ng nang hype para sa akin is unethical. No, pero ano kasi, parang sa hyping kasi, actually lahat talaga na nang hype unethical kasi binibigyan mo ng false expectation yung tao. Na parang ang dali, ang bilis na ganun. Hindi naman eh. Di ba? Yun, yung mga hype beast, usually ganun sila. No, pagkatapos mo pa papabayaan ka na. Okay, kaya, hindi ko na masabi kung iwasan nyo ba. Kasi, ano eh, mga networker na kayo na nandito eh. So, <laughs> pag sinabi kong iwasan eh, nakasali na kayo eh. Di ba? So, yun ang pwede mong gawin. Um, pwede mo silang i-message ng i-message or humanap ka ng mas upline sa kanila. Hanapin mo yung mas upline pa, mas upline pa, mas upline pa. Pag wala pa rin talagang pumansin sa'yo, Kevin, <clears throat> andito yung Ethical Nation. Okay, YouTube channel ko, puntahan mo na lang. No? Sigurado ako tatalunin pa yun ng upline mo. <laughs> tatalunin ng YouTube channel ko yung upline mo. Sa dami ng training nang nandun. Kasi ilang taon na rin, 2018 yata ako nagsimula doon. So, pa 3 years na rin. Kaya, gano'n na lang yung gawin nyo. Kaya nga siguro, di, kaya, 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 kaya kayo napadpad dito eh. 'di ba? Hindi importante kung tinutulungan ka ni Apply no hindi. Tandaan niyo 'to, bago tayo matapos, ito na lang tandaan niyo. Hindi importante kung tulungan ka ni Apply no hindi. Kasi sa totoo lang, sa pagkakaalam ko, hindi ko alam sa policy ng kumpanya niyo. Pero usually, typical na company, wala naman sa policy ng company na kapag hindi ka tinulungan ng sponsor mo, ay eh, sila. So, legally speaking, hindi talaga sila obligado na turuan kayo. Yun yung medyo malungkot. Kasi paano pa ba malalaman ng company yan? Sobrang, sobrang hirap sa kanila yan. Lalo na kung million-million na yung members. Di ba? Paano pa alamin ng kumpanya yan? Papatunayan pa. So, matrabaho sa kanila yan. Hindi nila gagawin. Sayang sa oras nila pati. So, hindi talaga sila obligado. Yun yung medyo nakakalungkot. Pero, pero, okay? Wala naman kasi sa kanila yung success mo. Success nyo. Wala yun sa mga apply nyo, sa mga mentor nyo, sa coaches nyo. Wala sa kanila yan sila lang kumbaga yung naging GPS. Pero kung yung GPS kasi is hindi mo naman gagamitin, ba diba? GPS tuturo sa'yo kung saan yung tamang daan, saan yung konting traffic, saan yung may toll, saan yung may police na, na, na ano, may buhaya, di ba? joke lang. Saan, saan yung uh, mas safe na lugar, ganyan, di ba? Yung ganoon ang tinuturo ng GPS. Pero kung hindi ka rin naman tatapak sa gas, wala rin kwenta yung GPS. So parang ganun lang naman si mentor. No? Pero hindi sila yung magde-decide ng success mo. Kasi even though wala kang GPS, no? Nagda-drive ka, imagine niyo na lang, sasakyan, nagda-drive ka, wala kang GPS, naliligaw ka na. Along the way may mga tao kang makikita, tatanong-tanungin mo na lang sila. Di ba? Parang ganun 'yung nangyari sa inyo dito, ah. kaya kayo napunta dito. Kaya niyo napanood 'yung YouTube ko, kaya niyo napunta 'yung page ko, kaya niyo na nandito ka ngayon sa Ethical Nation, di ba? Parang ganoon. Kasi naghahanap hanap ka, eh, naliligaw ka, di mo alam kung ano gagawin, tas nag-Google ka na lang. So, 'yung maalam niyo 'yung mga strategy, 'yung mga information, we are sabi nga hindi na tayo information age. Lampas-lampas na tayo sa information age. Eh. Kasi andiyan si Google, andiyan si YouTube, yan ang best friend mo. ba? Diba? Pagdating sa mga how to how to, ang importante, no, na ginawa ni Kevin is instead na kasi maraming katulad ni Kevin, hindi ka nag-iisa Kevin, napakarami nyo. No, hindi ka nag-iisa, sobrang dami nyo. Pero maganda yung ginawa ni Kevin at yung ginawa ng, ng, ng mga nandito sa inyo nakaka-relate. Kasi even do pinabayaan siya, nandito ka, naghahanap ka ng solusyon naghahanap ka ng paraan kung paano ka matututo. Yun ang importante kasi yan, hindi yan na ituturo. Hindi yan basta-basta na ituturo na Kevin gumawa ka ng paraan. Daling sabihin. No? Pero nakakay Kevin kung gagawin niya o hindi. Pero kahit hindi siya sinabihan ng ganun, ginawa niya. Nagganap siya. Yun ang importante. Yun, di ba yung may kasabihan nga, when the why is big enough, the how part is easy. Kapag yung reason why mo ay malaki, malalim, talagang, alam mo yun, talagang tago, tago sa puso mo yung reason why mo. Yung mga how to, how to, madali na yan. Yun ang ibig sabihin nun. Dahil malalim ang reason why ni Kevin, naghanap siya ng paraan. Hindi siya tinuturuan ng applying, pinabayan siya, iniwan siya sa SRE. Eh. Naghanap siya ng paraan. Naranasan ko din naman yan. Oh. Kaya hindi ka nga nag-iisa, Kevin. Then para sa akin, yun nga, ang paulit-ulit ko na, ever since nagsimula ako, ganoon na yung mindset ko nasa sa upline ko kung tuturuan nila ako hindi. Pero kung hindi nila turuan, wala akong pakila, mahahanap ako ng paraan. Hindi naman sila magpapasenso sa akin. Hindi naman sila magpapayaman sa akin. Yun ang mindset ko ever since. Hanggang ngayon. Ngayon, nabiyayaan na ako ng upline. No, meron akong dalawa. Dalawa. Dalawang apply na sa akin. Dati isa lang. Ngayon, dalawa na sila. No? Sipin mo yun. Tatlo sila dati pala. Iniwan kami nung isa. Di yeah? Pero hindi naman, hindi, hindi sa kanila hindi pa rin sa kanila kunbiga parang blessing na lang yon kunbiga kung may app na magturo sa 'yo blessing kung wala fine information age diba lang basta tayo sa information age Google YouTube andiyan at yun nung isa sa mga reason din kung bakit ko ginawa yung ethical nation at kung bakit ko consistent ako sa paggawa ng mga training content sa YouTube channel sa Facebook page ko ay dahil sa mga katulad nyo kasi nung nagsisimula ako ako nag yung mga tinuturo ko doon ako nag try and error noon eh ako gumawa noon lahat 'di ba? Hindi naman lahat, hindi pala lahat. Halos lahat, yung iba doon na ituro na rin sa akin, sinubukan ko. Pero karamihan doon, especially yung mga ethical na part, ako nag trial and error, wala naman nagtuturo ng ganun dati. Ako ako, ako, ako nagsimula noon. So ibig sabihin ako nag trial and error noon. Bago ko i-share sa inyo. Kasi naisip ko, marami sa inyo sigurado naliligaw ng landas. Katulad ko dati. Nakakala nyo okay yung ginagawa nyo, pero mabigat sa pakiramdam nyo kapag gumagawa kayo ng masama. Diba? ako wala akong mapuntahan noon eh. Wala namang ethical nation. Nung nagsimula ako, eh, wala eh. Nung gusto kong maging ethical, wala eh. Sinasabi pa nga nila, imposible daw yun eh. Do not reinvent the wheel daw. Mm. Pinatunayan ko lang na kaya. Ako mismo nag and error, hindi ko sure kung ano mangyayari, pero nag and error ako. At yun ang pinaka-purpose kung bakit nandiyan nag yan. Para din sa inyo. Okay, para sa inyo na meron, meron kayo na uh, matutunan na ganito. Okay, na libre. So, yun lang. I hope nasagutan ko yung mga tanong nyo. It's already past the time, no? May training kami, yari. Late na kami. No? So, yung mga team dyan, yung members nyo, pumunta na kayo doon. <laughs> Kung umalis na kayo dito. Mas importante yun. Okay, so I hope marami akong nasagot, marami akong na, uh, naituro sa inyo, nabigay sa inyo na value, even though limited yung time natin. So, once again, this is, ginagawa natin every Friday, 8 p.m. Philippines time. Dito na lang tayo sa Ethical Nation. So, i-add nyo yung mga downlines yung members nyo, friends nyo na network marketers na alam nyo na matutulungan itong ating Q&A session. So, magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye and God bless. Kita-kits next Friday.